Gandang araw po sa ating lahat. May aayusin na naman po tayong backhoe ngayon kasi nagka-cranking lang siya pero hindi siya umaandar. Nag-conduct muna tayo ng high pressure line testing para makonclude natin kung saan ba talaga nanggaling ang sira nitong ating backhoe. Ayun, ito po, umandar na po ang ating makina. Pinalitan po namin ito ng pressure pump kasi mahina ng tagas ng ating fuel. Habang umaandar, i-observe po natin ito, ating pinagkakabit kung wala na bang leaking. Maraming salamat po.